So, 'di ba? Mumurahin lang yung binili natin kasi ang gusto ko yung nararangka lang ng magnanakaw, 'di ba? Kawawa naman kapag pinahirapan pa natin. Tayo po ngayon ay naka-diet mode. Pati na rin ang aking nanay na nagpa-reband ay naka-diet at hindi po tayo ngayon nag-uulam ng karni. Ayan, kung kumakain man tayo ng karni, yung hilaw lang po sa gabi. Ayan, welcome back mga guys. Yes, is your break it down here sa mga bago pa lamang sa aking channel. Ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at talakhakan. And yes, you. Kung napapansin po ninyo, paatras po yung ating video dahil na-reverse ko po ito dahil hindi tayo nakapag-video kanina mga guys. Pero papunta po tayo ng Barangay Baybay, Lawang Northern Samar. Hello, welcome back mga guys. Nandito tayo ngayon sa... Huwag kayong umulbo. What? Ayan, nandiyan si Tita Bel. At nandito tayo ngayon sa Steve. Hindi, si Tita Bel ang baligya eh. Ayan, nandito tayo ngayon sa Steve's Commercial. At nandito si Tita Bel, ayan o. Siya yung may-ari. Ayan, at bumibili tayo dito ng padlock, mga guys. Hala, warang disak nag-asikaso. Ayan, so ang inahanap natin, sabi ko sa kanila, yung padlock na hindi nabubuksan. LOL! Mayroon bang ganyan? O, Tita Bel, mag-hi ka naman dyan, kahit isa lang. Ayan. So, okay yan si Tita Bel sa mga patronan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nandun din ako eh. Hi, Nol. Magpirahin na siya? Ini 80. Ini man 250. 250. 80, tapos 250. Doon na lang sa sini. Ini diri na. Hindi na siya na, oo. Ayan guys. So, 'di ba? Mumurahin lang yung binili natin kasi ang gusto ko yung nararangka lang ng magnanakaw, 'di ba? Kawawa naman kapag pinahirapan pa natin. Tita Bel, ang bambalyon ko la, di lang digtoy. Kasi ang gusto ko yung nararangka lang ng magnanakaw. Kawawa naman pag pinahirapan pa natin nung ano, yung yung mahirap na padlock, 'di ba? Mabait kasi tayo. Ayan, padlock natin yan doon sa mansion. Ayan, shoutout dito sa magagandang namamahala dito. Hala, mystic na yung isa. Dito sa Steve. Ayan, Steve. Ano pa? Nasa pag-family ka ba sa yung tindahan? Steve. Ayan, sa Steve Commercial dito po sa Lawang Northern Samar. Bili na po kayo dito mga... Ang kanilang mga tinda dito ay mga... Nasaan yaran? Ngayon ba paninda? Palibasa, hindi ako bumibili dito eh, guys. Kasi wala naman kaming pinapagawang mga bahay. Mga construction materials yung kanilang tinda dito, guys. At meron din sila dito mga grocery items. So, bili na po kayo dito. Opo. Kahit hindi nila ako tinawaran. Promote na. Ang pangit, guys. Pero, uy, may almanaki, ha? Yawan kong almanaki. Ura pa. O, pa-reserve na tayo dito ng almanaki, guys. Dito, ha. Nakikita nyo dyan. Testigos kayo dyan sa sa Facebook. Nagpa-reserve tayo dito. Kahit yung lang, yung maliit lang, yung may kabuwanan. Para alam natin kung kailan yung hulugan natin sa asa. Ayan, dagang salamat sa panonood. Bye! Ayan mga guys. Ngayon naman pupunta tayo dito sa palengke sa merkado ng Lawang Northern Samar at bibili tayo ng mga gulay dahil syempre tayo po ngayon ay naka-diet mode. Pati na rin ang aking nanay na nagpa-reband ay naka-diet at hindi po tayo ngayon nag-uulam ng karni. Ayan, kung kumakain man tayo ng karni, yung hilaw lang po sa gabi. Pero hindi, actually nagbawas tayo ng karne ngayon dahil ang sabi sa atin ng doktor, hindi daw yan pwede sa mga walang pambili.
At syempre mga guys, nandito na po tayo ngayon sa tindahan. Dito na po tayo ngayon sa merkado. At nandito po tayo ngayon dito po sa gulayan for today's video. Hindi na po tayo nagpakalayo-layo dito mismo sa harap dahil mayroon naman po dito. At ayan, tayo po dito yung miling-biling tayo dito. Ating titingnan dito kung may mga ulod. Pero hindi, syempre mga guys, para mga fresh naman. At pili-pili tayo dito dahil para hindi naman tayo malugi sa ekonomiya natin, sa budget na pinadala ng nanay kong nagpariband. Dahil siya yung mag-check up niyan pagdating sa bahay kung yung pinili ba natin ay mga Ducatihon. Pero syempre mga guys, magaganda naman. Ayan guys, at nagdagdag tayo. Ate, mag-hi ka naman. Hi. Yes, i-upload ko to ngayon. Kuya, mag-hi ka dyan. Hi. Nanin ko lang yan nga rasan yung tindahan dito. Risa? Risa Store. Ayan. Thank you. At ayan mga guys, yes, pauwi na po tayo. Hanggang dito na lamang ang ating vlog. Abangan po ninyo palagi ang ating mga vlog araw-araw. Thank you so much. Yes, break it down.